So good afternoon everyone. Magandang hapon po sa inyong lahat and welcome to the afternoon session of the webinar series natin with Negosyo Center in Pasugong. So sa lahat po ng ating mga participants ngayong hapon na to na nanonood dito sa ating Facebook group, and at the same time, sa mga nanonood naman ng aming live streaming sa aming channel, magandang hapon po sa inyong lahat. Yung webinar po natin ngayong hapon na to will focus on a specific digital marketing strategy, and that is all about visual content marketing, to be specific. Alam naman nating lahat na napakaraming mga digital marketing strategies na pwede nating gawin sa ating mga negosyo para mas ma-build yung ating presence in the digital landscape. So meron tayong search engine marketing, and that is by having your official website in the future. Meron din po tayong tinatawag na social media marketing. So that's why we are encouraging you to really create a Facebook business page. Meron din po tayong tinatawag na narrative content marketing. So yan po yung tinatawag nating business blogging. Tapos meron tayong video marketing. Kaya ini-encourage namin ang mga negosyo na dapat meron talaga silang YouTube channel kung saan nila i-upload yung kanilang mga promotional videos. Tapos meron din tayong tinatawag na email marketing and a lot more. Isa sa mga effective talaga na digital marketing strategy na pwede ninyong gawin sa inyong business is for you to include what we call visual content marketing na. So that's why this afternoon, I am given the responsibility of DTI Bukidnon Provincial Office and Negosyo Center in Pasugong to share to you some important insights about visual content marketing, especially on how to create basic designs in order for you to deliver valuable information to your target audience. So kumbaga later this afternoon, or the other half of the afternoon session is for me to do some live demonstration or actual demonstration kung paano ba tayo mag-create ng tinatawag nating mga basic designs. Kasi sa panahon ngayon, tumaas na kasi ang tinatawag nating appreciation value or appreciation rate ng mga individuals kasi marami na sa atin ang merong mga smartphones. 'Di ba? Mahilig na tayong mag-install ng mga mobile games. And because of that, na masyadong high quality, high resolution, high definition yung mga images and videos. Kaya, na-appreciate talaga natin ng maayos yon. Kaya minsan, kapag nakakakita na tayo ng mga graphics or mga images na medyo hindi ganun kaganda, ang pagkaka-layout, di ba minsan, ayaw na natin or nawawalan tayo ng interest na mag-engage doon. Tumaas ang appreciation natin pagdating sa mga visual contents. Kaya tayo, as we start our marketing strategies like in social media, kailangan talaga nating matutunan na gumawa ng basic designs. Pero hindi naman kasi required or hindi naman talaga necessary na dapat Adobe Photoshop yung gagamitin natin. Because there are a lot of tools na pwede nating magamit in order for us to create graphics. Ako, aminado ako na talagang I am not good in using Adobe Photoshop. In fact, that's one of my weaknesses.
no? Hindi ako marunong mag-Adobe Photoshop. Pero, it doesn't mean na hindi ako creative. Kasi hindi lang naman Adobe Photoshop ang pwede nating gamitin in order for us to create graphics. Because as mentioned, marami pa tayong pwedeng magamit para lang makapag-create ng mga images na ilalagay natin sa ating mga online stores. So sa mga nakikinig sa amin via Facebook and YouTube, I am going to introduce myself very quickly, no? My name is Ronald Rambuanga, but you can call me Piper instead. I am the founder and owner of Knights of Online Marketers based here in Davao City. I am also a virtual assistant coach and trainer as well, and a digital marketing consultant and trainer din po. So that's the reason kung bakit ako na-invite ng DTI Bukidnon. It's because DTI Bukidnon is our partner in terms of helping MSMEs in building their business online. Kaya nga nag-align yung aming programs with DTI. Kaya isa kami sa kanilang industrial and developmental partner. Knights of Online Marketers is already operating for more than 7 years. And for the past 7 years of doing business, these are the 3 major services that we are offering even up to now. Meron kaming outsourcing, meron kaming training, and of course, meron kaming digital marketing services. Kaya yung mga business owners na nakikinig ngayon at naghahanap kayo ng someone to assist you and help you build your business online, isa kami sa pwede ninyong kausapin at isa rin kami sa pwedeng makatulong sa inyo para i-build ang inyong negosyo online. So, kaya all you need to do is just to like our official page and send us a message there. So, I am inviting you, if you want to learn more about us, about the services that we are offering, about the training programs na ino-open namin, na kung saan pwede kayo mag-join, all you need to do is like our official page. Hanapin nyo lang po yung Knights of Online Marketers and check our regular postings there para maging updated kayo. And of course, if you want to learn more about digital marketing or even yung online freelancing, I am also encouraging you to subscribe to our YouTube channel. Hanapin nyo lang po yung channel name na Queen of the Nights. You subscribe there. Don't forget to click the notification bell para at least you are regularly updated with the contents that we are sharing there. Pero syempre, maliban sa educational contents, meron din kaming mga entertainment videos that you can also watch for you to at least see the other side of me. So, Queen of the Nights, that's the name of our YouTube channel. Now, this will be the question that I am going to answer for this afternoon. What are the different types of contents we can publish online in order for us to build our online presence? Kasi 'di ba, sa mga nag-participate na dito ng aking learning session about digital marketing, 'di ba the reason why kung bakit kailangan ng isang business ng digital marketing, it's because kailangan niyang mag-build ng kanyang presence in the digital landscape. So, ang question ngayon, how are you going to build your presence online? So, parang ganun eh. Ano ang pwede niyong gawin para makatulong sa inyo sa pag-build ng inyong visibility in the internet? Isa sa mga pwedeng makakontribute at makatulong sa inyo for your online presence is by publishing regular and routine contents.
So meaning to say, kung gumawa ka ng website para sa business mo, dapat yung website mo, meron kang ipapublish na contents. Kung meron kang YouTube channel sa business mo, dapat you are going to upload regular promotional videos about your business. Lalong-lalo na kapag meron kang Facebook page. If you have a Facebook business page, dapat meron ka talagang ipapublish na regular and routine contents sa Facebook page mo. Hindi kasi pwedeng wala tayong ilalagay na mga contents. Hindi pwede na gumawa ka nga ng Facebook page pero hindi ka naman nagpo-post on a regular basis. Gumawa ka ng YouTube channel pero hindi ka naman nag-a-upload ng videos. Nagpagawa ka nga ng website mo pero hindi ka naman nagpapublish ng mga business blogs. So technically speaking, matatagalan ka talagang magkaroon ng presence online. Contents are very, very important. Not only in the digital media, hindi lang sa internet, importante ang contents. Even in the traditional media. I-imagine good ninyo yung TV. For example, kung walang mga teleserye. So, ano pang panonoorin mo sa TV? Paano na lang kung walang balita? Diba? Paano pag walang mga radio station? Paano pag walang newspaper? Contents man ang pinapublish sa newspaper. Contents din ang tawag natin sa mga balita. Contents din ang tawag natin sa mga teleserye or sa mga TV shows. Tapos yung mga contents na yan, pinaplano nila ng maayos yan. Di ba ang KMJS, pinaplano nila ng maayos kung ano ang ipapalabas nila ng mga episodes. So in fact, ipapalipad pa nila yung kanilang team, 'di ba? Para lang makapag-document. Contents are very, very important. Kaya sabi ni Mary Smith, isa ito siyang influencer, no? Content is king. Content is king. That's why I mentioned earlier na ang mga contents napaka-importante talaga. Without contents, both the traditional and digital media are useless. Pero dinugtungan ni Mary Smith ang statement na content is king. Ano yung dinugtong niya? But engagement is queen, and she rules the house. Anong ibig sabihin ni Mary Smith sa kanyang statement na engagement is queen? Diba? Mas powerful ang queen as compared sa king, diba? Like for example, sa diba, si Queen Elizabeth, diba? Mas powerful siya as compared with King Philip, diba? Siya yung asawa ni Queen Elizabeth. Or even sa paglalaro ng chess, diba? Yung pag nag-chess tayo, diba, yung king can move only one block. Every move, isang block lang yung pwede niyang igalaw or i-move. Samantalang yung queen naman can move anywhere. Basta may freeway lang siya, diba? So, ibig sabihin, mas powerful ang queen and the queen always rule the house. So, ano naman ang kinalaman nito pagdating sa mga contents na pinapublish natin online? Ganito yan. Hindi lang dapat tayo publish ng mga contents. Kailangan nating planuhin ng maayos ang mga contents na ilalagay natin online so that it will gather a lot of engagement. Kasi kung magpo-produce ka ng contents and people will not engage sa inyong contents, magiging useless din siya. Marami sa atin ang sinubukang maging isang vlogger, 'di ba? Pero yung contents naman na pinoproduce mo, hindi naman nakakagather ng views. Ibig sabihin, kung walang views, walang engagement doon. People are not interested with the contents that you produce in your blog. Nagsulat ka ng article, but people are not reading your article.
walang engagement na nangyari. Gumawa ka ng pelikula, pero wala masyadong bumili ng ticket, wala masyadong nag-engage. Very, very important ang engagement. Siyempre, paano ka magiging viral if your content is not engaging? So that's why, even though content is king, but engagement to your content is still the queen. Tandaan natin lagi yan, ha? And the lady always rule the house. So mas maganda talagang gumawa ng mga contents na plano ng maayos in order for us to generate interest to those who are going to read, to those who are going to view our contents. Ang logic kasi sa internet, guys, eto kasi yung kailangan niyong matandaan. Pagdating kasi sa internet, merong in charge na algorithm. Si Google merong sariling algorithm yan. At ang general term natin, or yung layman's term na ginagamit natin for the Google algorithm, ang tawag natin sa kanila, Google Spider. O diba? Gagamba. Kasi nga, I believe nanggaling yang salitang spider sa acronym na WWW. Yung triple W, di ba, it stands for World Wide Web. Doon siguro yan ang galing sa salitang web, kaya tinawag nilang Google Spider. Yun yung algorithm ni Google. Kasi etong mga spider na to, sila kasi yung magko-crawl sa data center para hanapin ang mga contents related sa sini-search ng isang internet user. The logic in the internet goes this way. The more you post, the more you become visible. Diba? The goal of digital marketing as a general is for you to build your web visibility or your online presence. So that's why if you want to become more visible in the internet algorithm, then you need to post regular contents. The more you post, the more you become visible. Meaning to say, the more you post in your Facebook page, the more that your Facebook page will become visible in the algorithm. The more you post in your Instagram account, then the more it will become visible in the algorithm. Siyempre, kung palagi kang nagpapapansin, mapapansin ka talaga, di ba? Kung palagi kang nagpo-post, kasi the moment that you are going to post something, literally para kang nagpapapansin or nagpapakitang gilas kay algorithm. And because of that, nakikilala ka niya. Pag palagi kang exposed, the more na mas makikilala ka. Parang mga artista. Pag sinabi natin, di ba, sikat sina Piolo Pascual, sikat sina Catherine Bernardo, sikat sina Vice Ganda. Bakit sila naging sikat? Kasi marami silang mga pelikula, marami silang teleserye, marami silang TV shows, marami silang advertisements, palagi silang nakikita, kaya nakikilala natin sila. Pero yung mga baguhan na artista, di ba minsan habang nanonood ka ng TV, tinanong mo pa yung kaibigan mo, kinsa na siya na artista man? Hindi mo pa siya kilala kasi hindi pa siya ganun ka-exposed. Pero in the long run, pag palagi na siyang nakikita sa TV, mas nare-recognize na siya kaagad. So parang ganun pagdating sa algorithm ng internet. Kung palagi kayong nagpapapansin, mas mapadali kayong ma-recognize ng mga algorithm na to. So that's why the more you post, the more you become visible. Kaso, nung gumawa kayo ng Facebook page ninyo, hindi naman kayo nagpo-post on a regular basis. Gumawa ka nga ng Facebook page, pero nagpo-post ka kung kailan mo lang feel. Nagpo-post ka kung kailan ka comfortable.
Kasi ang opposite ng statement na yan, the more you post, the more you become visible. Ang kanyang opposite, ang kabaliktaran niya, the lesser you post, the lesser you will become visible. So, the lesser you post in your Facebook page, so, the lesser your Facebook page will become visible in the algorithm. The lesser you upload videos in your YouTube channel, then the lesser chances na makakagather ka ng maraming views. So, yan yung magiging consequence niya. Kapag hindi ka palaging nagpo-post ng regular and routine contents sa mga online stores na ginawa mo. The more you post, the more you become visible. The lesser you post, the lesser you become visible. So how much more if you are not going to post at all? No post means no visibility. As simple as that. Kung wala kang ipopost, o di wala ka ding visibility, madaling pausap ang internet algorithm. Kung ayaw mo mag-post, okay, bahala ka. So that's why you need to really create a plan for you to post on a regular and routine basis. Regular and routine basis. Like for example, yung napag-usapan natin kaninang umaga about Facebook content planning. 'Di ba? Sa mga nag-participate kaninang umaga about Facebook content planning, ano nga yung title ng movie na nila Pokwang na kailangan yung i-remember if you want to post contents, 'di ba? Apat dapat, apat. Although hindi naman talaga yun ang standard na hindi naman talaga siya standard or sinabi ni YouTube. Pero ang sabi kasi sa logic, the more you post, the more you become visible. Kaya 4 times a day pagdating sa FB. Because 1 post a day is not enough. 1 post a day is not enough. 2 posts a day is still insufficient. So, di ba, 1 post a day in your Facebook page is not enough. So, how much more ang no post at all? Not enough na ang 1. How much more yung 0? Pangalawa, 2 posts a day is still insufficient. 2 beses na post per day, kulang pa rin yun. 3 posts a day is considered as good na yan. 3 posts a day is considered as good, but 4 posts a day is the best. So that's why we are really encouraging you to post 4 times in a day sa Facebook page ninyo. Kung kaya lang naman ninyo. 5 posts a day in your Facebook page is still acceptable. Pero yung 6 na beses na pagpo-post in 1 day sa inyong Facebook page is over-posting na rin. Nasobrahan na. Hindi ulit siya standard. Facebook never said about 4 times a day. Ang mga experts na lang ang nag-create ng conclusion for that. Kasi nga, the logic in the internet, the more you post, the more you become visible. Kaya eto yung parang magiging tanong ninyo sa inyong sarili. Especially that you are the business owners of your own business and you want your brand to become visible online. Ano-ano ba yung mga contents na pwede namin i-share sa aming mga online stores? There are actually 2 types of contents. Okay? Meron tayong 2 klase ng contents na pwede natin i-share, i-publish sa ating mga online stores. There are 2 types of contents. The first type of content is what we call the narrative contents. Okay? So the first type of content is what we call the narrative contents.
Pag sinabi nating narrative, eto na yung mga plain text. Mga plain text. Ano-ano ba yung mga example ng narrative contents na nakikita natin sa digital media? Yung mga articles like in Google. So they are actually called narrative contents. Di ba meron tayong nababasang mga business blogs or mga articles or anything na nababasa natin sa mga websites like yung nasa homepage nila presented in a plain text format, ang tawag natin dyan, narrative contents. And that's the first type of content that you can actually publish sa inyong mga online stores. Ang second type of content is tinatawag nating visual contents naman. So kung merong mga articles like in Google for narrative contents, ang mga visual contents naman, eto yung mga images na mga nakikita natin kagaya kay Instagram, no? So eto yung mga images na nakikita natin sa mga social media platforms, kumbaga. And at the same time, eto yung mga videos na nakikita natin sa YouTube or yung mga videos na nakikita natin sa TikTok or mga any kind of video sharing platforms. Ang tawag natin doon, mga visual contents. So, ibig sabihin, no, sa digital competition or yung sa pagiging isang virtual professional, since merong narrative and visual contents, isa sa mga in-demand na trabaho talaga sa ngayon, yung mga content writers. Kaya kung meron kayong passion, meron kayong skill in writing contents, so pwede kayong maging isang content writer. Pwede kayong kumita ng pera, even during your free time. Ito yung isa sa mga pwede nyo maging sources of income, especially this time of pandemic. Alam nyo ba kung magkano ang pwedeng kitain ng isang content writer, yung entry level lang? Or baka yung ibang mga business owners dito naghahanap ng pwedeng mag-produce ng contents para sa kanilang business? At least you also have an idea kung magkano ang pwede ninyong ibayad sa kanila. Yung mga entry level na mga content writers, ang range ng kanilang service fee, ang ratio niyan is something like every 100 words na susulatin nila, pwede silang kumita ng $1, $1. So every 100 words, $1 ang pwede mong hingiin na service fee. So kung magsusulat ka ng 500 words na article, pwede mong singilin ang client ng $5. If the conversion rate ng $1 to Philippine peso is 50 pesos, ipagpalagay natin 50 pesos ang conversion rate, so meaning to say, pwede mong bayaran ang content writer ng 50 pesos every 100 words na susulatin niya. Kaya kung magpapasulat kayo ng 500 words sa isang writer, entry level, hindi yung expert, syempre mas mahal na sila. Yung entry level, 500 words, babayaran nyo sila ng 250 pesos. No? Kasi nga, tag 50 pesos ang $1. Kaya, in demand ang mga content writers. Since meron din tayong tinatawag na visual contents, in demand ang mga graphic designers para gumawa ng mga images, in demand din ang mga video editors na gagawa naman ng mga videos. Kaya nga sa buhay ng isang vlogger, yung mga sikat na vloggers, di ba meron na yan silang mga video editors? Kasi in demand sila ngayon eh. Ako, I am already doing vlogging.
Pero ako lang din yung nag-i-edit ng videos ko. Ganun naman talaga ang nangyayari sa mga small-time content creators. Ikaw na yung mag-iisip ng content. Ikaw na yung mag-shoot. Ikaw na rin yung mag-e-edit ng video. Ikaw pa talaga yung mag-a-upload sa channel. All in one talaga. So, ganyan naman talaga sa simula ng journey. Diba? The beginning is always the hardest. Kaya kung meron kayong passion and skill in using Adobe Photoshop or creating graphics, so pwede kayong maging graphic designer. And if you have passion and skills naman in editing videos, then you can be a video editor. So ano nga ulit yung dalawang klase ng contents na pwede nating makita both in the traditional and digital media? The first type of content is what we call narrative contents. At ano yung mga example na na-mention natin? Sa narrative contents, meron tayong mga captions. Yan. Kung magpo-post ka sa Facebook mo, magti-tweet ka sa Twitter mo, magpapublish ka sa Instagram mo at lalagyan mo ng captions, yan yung tinatawag nating narrative contents. Or yung mga articles na pwede nating makita sa Google, for example, or yung mga business blogs na nilalagay natin sa mga websites. While on the other hand, yung pangalawang klase naman ng content na pwede nating makita both in the traditional and digital media is what we call visual contents. At ano-ano yung mga example ng visual contents? Images, yung mga videos, and of course, kasama na rin dito yung mga animations and short videos na nakikita natin sa mga platforms kagaya ni TikTok na. Because again, TikTok is now being utilized also in terms of doing business. Okay? So, the narrative and the visual context. So, since we already discussed na kailangan ninyong mag-publish ng regular and routine contents, kasi di ba ang logic sa internet, the more you post, the more you become visible. The lesser you post, the lesser you become visible. So how much more if you are not going to post at all? No post means no visibility talaga yan. Kaya kailangan yung mag-publish ng contents on a regular basis. Pero dapat nakaplano ng maayos ang mga contents na ipapublish ninyo. So that's why, eto ang dalawang contents na kailangan talaga ninyong i-avoid. Kailangan talaga ninyong iwasan. As much as possible, iwasan ninyong mag-post ng mga contents talking about religion. Kasi, makakahanap ka talaga dyan ng kadebate mo. Kasi eto yung isa sa mga topics na until now, hindi talaga ma-solve, no? Kahit saang debate pa siya dalhin. Kasi nga, meron tayong mga kanya-kanyang paniniwala. So, as much as possible, do not post topics related to religion. And the second one, topics about politics. Yan, kung kaya ninyong iwasan na mag-post or mag-create ng contents about politics, iwasan nyo naman. In doing business, ha? Siyempre, kung writer ka naman sa newspaper, siyempre pwede naman magsulat about politics. We are talking about here business. Kasi mga MSME kasi kayo Kaya in your Facebook business page again, as much as possible, iwasan natin ang mga ito. Just like for example, ang sikat na vlogger na si Alex Gonzaga. Siyempre, hindi naman related sa politics yung
nung nag-create siya ng content together with our Vice President na si Lenny Robredo, di ba? May vlog silang dalawa, di ba? Siyempre, merong mga tao na nasiyahan sa kanilang vlog content, pero marami din namang nag-bash sa content na yun ni Alex. So, di ba, you see, even your intention is not about politics, but your guest in your vlog is a politician, talagang malalagyan talaga yan ng issue. And that's because, di ba, meron nga tayong mga haka-haka na babasa sa ating Facebook feed that our Vice President is planning to run for presidency next year. Although according to her, wala pa talaga siyang final decision for that. But my point here is, because of the content created by Alex Gonzaga with our Vice President as the guest sa kanyang vlog, nagkaroon talaga ng malaking issue yon. So that's why in terms of doing business as well, kasi baka meron tayong mga potential customers ba na mati-turn off sa atin kasi ito yung paniniwala natin about religion and about politics. Kasi hindi naman lahat sa atin in favor of the Duterte administration. Pero ikaw na business owner, idol na idol mo si President Duterte, kaya nag-post ka sa Facebook page mo, and then nag-post ka ng content about the presidential daughter na si Sara Duterte na mag-run for president. Baka yung mga previous mo na likers mag-o-oppose doon, ang tendency, they are going to unfollow you or unlike your page to the point na they are going to hate your business na. So that's why, as much as possible, contents about religion and contents about politics, iwasan natin i-post yan. Kaya mag-isip na lang tayo kung ano yung mga contents na pwede pa nating ilagay sa ating mga online stores, particularly sa mga social media. But even though that the logic that I mentioned earlier, di ba, the more you post, the more you become visible, baka ang tendency din kasi, publish na lang din kayo, publish kayo ng mga contents na hindi naman ganun ka-interesting. Diba sabi nga ni Mary Smith, content is king, but engagement is queen. So that's why publishing content for the sake of publishing content is useless. Useless pa rin, wala pa rin pakinabang, especially if it is not relevant or related to what your business is all about. So this is the reason kung bakit ang ibang mga negosyo, kahit na meron ng Facebook page, meron ng website, meron ng YouTube channel, wala pa rin silang nakikitang resulta from the on-site contents that they are producing. And that is because hindi nakaplano ng maayos yung kanilang mga ipopost online. Dapat magkaroon tayo ng tinatawag na effective content strategy. Ano ba yung mga pwede natin i-post online? Are you going to post a narrative content or are you going to post a visual content? Kailangan meron kayong effective na content strategy. And an effective content strategy involves a lot of analyzing. So, kailangan mo munang mag-analyze. I-analyze mo, ano kaya ang magandang contents? Ano kaya ang magandang content na ipopost sa umaga? Ano kaya ang magandang content na pwedeng i-post sa hapon? Ano kaya ang magandang content na pwede namang i-post sa gabi? So you need to properly analyze. Kung ikaw, yung makakakita ng content na to, mag-e-engage ka ba? Pagkagising mo sa umaga, ano ba yung gustong
gusto mong makita na mga post sa Facebook feed mo? Di ba yung mga contents that can give you positivity? Parang ganyan, di ba? Kaya pagkagising mo ng umaga, pag-check mo ng newsfeed mo, pagkuha mo ng cellphone mo, tapos pag-scroll up mo, meron kang nakitang inspirational quote of the day, syempre, mas magiging maganda yung araw mo, di ba? Or if you are a Catholic, tapos pag-scroll up mo, nakakita ka ng Bible verse, this is the day that the Lord has made. Di ba ang tendency, you are going to click the share button, tapos ang caption mo, we will rejoice and be glad on it. Ano ba ganon, di ba? So, kumbaga, there's a higher chance of engagement to your contents if the post is posted on the right time of the day. May mga post kasi na pang umaga, may mga post na pang hapon, meron din namang magagandang post pagkagabi. Analyzing. The second step that you are going to do for your content strategy is to organize. You need to organize it. Pag sinabing organize, so kunyari naisipan mong mag-share ng Bible verse, kasi nga Catholic ka, and then naisipan mong mag-share ng Bible verse, so ngayon, kailangan mong i-organize yun. Anong oras ko kaya ipopost ito sa umaga? Kasi pag sinabi natin umaga, alas 6, umaga pa yan. Yung alas 5 kasi madaling araw pa yun. So ang alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, umaga pa ang tawag natin dyan, diba? Yung alas 12 kasi tanghali na yan. So from 6 a.m. to 11 a.m., umaga pa ang tawag natin dyan. So since you are going to organize your content para maging effective siya, you need to select anong oras ba siya magandang i-post in the morning. And make sure na kapag na-identify mo na yun, dapat routine na siya. Pare-pareho na siya kada araw. Hindi yung ngayong umaga, alas 7, kinabukasan, alas 11, the following day, alas 10. Kailangan kasi routine para naman tatatak sa utak ng mga likers and followers nyo. Kung alas 8 ng umaga, dapat all throughout, alas 8 ng umaga yan. Parang kagaya sa traditional media. Di ba alam nating lahat na ang KMJS, pinapalabas siya ng Sunday, 8:30 in the evening. Di ba mga ganyang oras? Di ba tumatak na sa utak natin yan na ang KMJS every Sunday 8:30, hindi alas 6 ng gabi, hindi alas 12 ng tanghali, kundi 8:30 ng gabi. Kaya tumatak sa utak natin yun kasi pinapalabas ng GMA ang KMJS on a regular and routine basis. Kaya tumatak sa utak natin. So the same concept yung i-a-apply natin pagdating sa digital media. So kailangan we are going to post on a regular and routine basis. Kaya kailangan mong i-organize ng maayos yan. And of course, ang third step para magkaroon kayo ng effective content strategy is for you to plan. Kasi napakaraming Bible verse ang pwedeng i-share. Kaya kailangan planuhin ng maayos kung ano yung best na Bible verse na pwede nyong i-share on this particular day. Pwede nyo namang i-search yan online. Kasi almost all knowledge na naman sa internet. Lahat ng gusto ninyong matutunan, actually, andyan naman sa internet. Nasa fingertips na natin ang mga sagot sa mga tanong na gumugulo sa ating isipan. Ang hindi nga, pwede nga siguro love life din, di ba, mahanap na sa internet. Kung hindi mo alam kung paano mag-reformat ng cellphone mo, just search it sa internet, di ba? Bibigyan kayo ng step-by-step procedure. Ang problema lang din kasi sa atin, minsan, tamad lang kasi talaga tayong maghanap.
ng solution sa ating mga problems. Kasi ang gusto natin palagi, itanong na lang natin. Ayaw kasi natin minsan na tayo ang maghanap ng solution. Pero alam nyo bang, almost all knowledge, andyan na yan sa internet. Especially kay Google. So again, content planning involves a lot of analyzing, organizing, and planning. And to be honest, mahirap. Pero ito kasi yung only way or isa sa mga napaka-epektibong paraan talaga kung gusto ninyong makakita ng traffic. Pag sinabing traffic, yung marami talagang magbi-visit at maraming ma-convert as your customers. So that's why do not just publish contents for the sake na meron kang ma-publish. Kailangang planuhin talaga ito ng maayos. So, if you want your Facebook page to become more visible in the algorithm of the Facebook tentacles, yan naman yung tawag natin sa algorithm ni Facebook. Kasi di ba kay Google, ang tawag natin, Google Spider. Di ba? Yun ang tawag natin. Kasi nga, World Wide Web. I don't know kung saan galing ang tentacles o yung galamay ng octopus, di ba? The Facebook tentacles will crawl. So if you want your Facebook page to become more visible in the algorithm of the Facebook tentacles, then you need to produce again regular and routine content postings. Okay? So dapat wag na wag niyo yung kalimutan. So andito na naman tayo ulit sa buyer's journey. Diba? Na-discuss ko na to kanina umaga. Pero for the benefit of those na ngayon pa lang mag-participate, I am going to discuss again what we call the buyer's journey. Kasi kasama din ito sa kailangan ninyong maintindihan the moment you are going to market your brand through visual contents. Meron kasi tayong tinatawag na buyer's journey. Meron itong tatlong stages. It will start with what we call the awareness stage. It will always start with what we call the awareness stage. So from the word itself, awareness. So meaning to say, kailangan nating mag-produce ng mga contents that will provide awareness about our business. Kung gagawa ka daw ng visual contents, make sure that you are going to create contents that can really capture their attention. Kasi this is what we call your awareness stage eh. Kaya ang tawag natin sa mga tao na nasa awareness stage, leads ang tawag natin. Kasi dyan sa mga leads na yan, dyan tayo pwedeng makakonvert ng pwede nating maging customers. So from being a stranger, hindi mo siya kilala, nung nakausap mo siya at nagkaroon siya ng konting awareness about your brand, tinawag natin siyang leads. And then, since you are posting on a regular basis, di ba, the more you post, the more you become visible. So since marami ka nang pinopost na mga contents at nababasa ito ng mga leads mo, there's a possibility na bigla siyang magkaroon ng interest with what you are selling. Kaya pwede niyang i-consider kung ano man yung binibenta nyo. Malalaman mong umakyat na sa stage 2 ang dati mong leads kapag nagsisimula na siyang magtanong about what you are selling. Nung nag-post ka, tapos nag-comment siya, nagpapakita na yun siya ng interest. Nung nag-post ka, nagpadala siya ng private message, kino-consider niya na yung product na binibenta nyo. Kaya umakyat na yan siya ng stage 2. Consideration stage. So from being a lead, ang tawag na natin sa kanila, mga prospects na natin. Leads, prospects. And then habang nagkakaroon kayo ng conversation, syempre hindi mo kaagad yan mako-convince din. At huwag mo naman kaagad i-consider na porke nag-send sa'yo ng PM,
customer mo na kaagad? Hindi pa. Minsan kasi meron akong nakikita at nababasang mga post. Usually yung mga online sellers, pinopost nila yung kanilang mga hinanakit ba. Minsan meron akong nabasa at sinabi doon, sa akin ka nag-PM, sa akin ka nagtanong, pero sa iba ka bumili. May ganyang mga hinanakit, di ba? Kasi daw sa kanya daw tanong ng tanong, how much, and so on and so forth. Pero nabalitaan ng online seller na sa ibang tao pala siya bumili ng item na yon. Yes, of course, medyo masakit yun sa loob, pero that's how business works. Hindi naman kasi ibig sabihin na prospect mo na siya kasi tanong siya ng tanong sa'yo, customer na kaagad ang tingin mo sa kanya. Kaya nga may buyer's journey at kailangan yung maintindihan yon. Kung prospect mo pa lang, do not consider that person as your customer already. Minsan meron pa akong isang post din nakita na tanong ka ng tanong ng how much, hindi ka naman din pala bibili. So what's wrong with that? Diba? Anong mali doon? So meaning to say pala, kapag nagtanong lang ako sa'yo ng how much, considered ka agad yan na bibili ako? Diba? Usually may mga ganyan nagpo-post, no? Ano yan? Tanong ka pa ng tanong ng how much, pero hindi ka naman pala bibili. That person is nagka-canvas. Siguro nagtatanong-tanong lang muna siya kung saan siya makabili ng mas murang presyo. Kaya nga, do not consider immediately individuals na nag-PM sa inyo as your customer. Kasi prospects pa natin sila. Pag nag-decide na sila at sinabi, ay sige, bibili ako sa'yo, ipapadala ko ang bayad through GCash. Pag nagpadala na yan ng pera, nagbayad na, saka pa yan siya umakyat sa tinatawag nating decision stage. Kaya saka pa natin sila tatawaging customers. Pero pag ang isang digital consumer nagpa-reserve lang, ay sis, pwedeng ipa-reserve ko yung item na yan, hindi pa rin natin sila customer. Kasi yung mga individuals na nagpapa-reserve, pwede pa yan nilang i-cancel anytime that they want. So do not consider them as customers pa rin. Prospects pa rin sila. Hanggat hindi ninyo nakukuha ang bayad, they are still called prospects. And usually, it will take 7 or more approaches, 7 or more approaches before you can convert a lead para maging isang customer. Kaya pagdating sa mga online stores ninyo, like a Facebook page, how are you going to create more approaches? Diba? Sa Facebook niyo, paano ba kayo mag-create ng mas maraming interactions? Diba? That is by posting contents. Kasi every time that you post a content, that's already a form of interaction. That's a form of communication. Pag nagpo-post ka, you are communicating with your likers. You are connecting with your followers. Kaya sinabi ko kanina na dapat meron talaga kayong regular and routine content posting. Because every post is considered as an approach to your leads. Kaya, gawa dapat tayo ng mga contents that can gather, again, what we call engagements. Kasi kung walang engagements, sayang din naman yung contents na pinopost natin, di ba? Ano yung sabi ulit ni Mary Smith? Content is king, but engagement is queen. And she rules the house. So, mas maganda pa rin talagang magkaroon ng tinatawag na engagement. So, sa dalawang klase ng contents, si narrative at saka si visual, we are going to focus on what we call the visual content marketing. So, from the word itself, no? And from the definition na nakikita nyo ngayon sa inyong screen. Pag sinabi nating visual content marketing,
It refers to what? Using images. Or pwede rin namang videos. Pero kasi yung videos kasi, it's more on what we call video marketing. Although visual content nga ang tawag natin sa video, pero meron kasi siyang parang specific term for that. And that's what we call video marketing. Kaya itong visual content marketing na term, para na siyang naka-attach lang siya sa images. Okay? So pag sinabi natin visual content marketing, you are going to use, gagamit daw tayo ng mga images in order for us to convey. Pag sinabing convey, to deliver, to disseminate. Ano yung i-disseminate natin? Walang iba kundi mga valuable information about our business. But make sure that these images that you are going to create to deliver valuable information is naka-layout sa isang format na engaging or yung maganda ang pagkaka-layout. Siyempre, kung pangit ang layout, there's a lesser chance na babasahin nyo yung content. Between a newspaper and a magazine, saan ang mas magandang basahin? Newspaper or magazine? Based on its appearance. Di ba yung magazine, kasi may mga pictures na colored, glossy, maganda yung pagkaka-layout, mas maganda ang presentation ng kanyang format. So, dapat hindi ka lang basta-basta magle-layout lang. You need to be creative as much as possible. You need to enhance your creative skill in order for you to create an engaging visual format. Pero as mentioned, hindi naman talaga required that you need to learn Adobe Photoshop. Pero if you want to learn Adobe Photoshop, meron kaming tutorial niyan sa aming YouTube channel. Hanapin nyo lang doon if you want to start learning about Adobe Photoshop. Okay, so clear tayo with the definition of the word visual content marketing, ha? So bakit ba kailangan nating matutunan, pag-aralan ang visual content marketing? Kasi it is already a fact. It's a proven theory na yung utak daw ng tao or yung intelligence ng isang tao can process an image 3 times faster than plain text. Human brains can process a visual content 3 times faster than narrative content. So, kumbaga parang mas tumatatak sa utak natin, no? Mas tumatatak sa utak natin ang mga visual contents as compared with narrative. Siguro that's also the same analogy kapag nanonood tayo ng mga movies or ng mga pelikula sa TV, di ba? Teleserye. So, halimbawa, nanood ka kagabi ng probinsyano, di ba matatandaan mo pa kung ano yung eksena nangyari kagabi at kaya mong ikwento sa office mate mo ngayon kung ano ang nangyari sa probinsyano kagabi, di ba? Mas tumatak sa utak natin ang mga visual na format. Mas natatandaan natin ang sequence, ang flow ng isang pelikula as compared sa script or sa subtitle na nag-appear. So, the same scenario pagdating sa social media. Di ba pag scroll mo sa Facebook mo, kunyari scroll ka ng scroll up and down sa Facebook feed mo, and then suddenly meron kang nakitang image or a video, di ba mas mag-e-engage ka doon? So, because of this, no, because of this fact that the human brain can process an image
3 times faster than a narrative content. According to study, 40% of people will respond better to visual information than plain text. 40% higher ang chance na kung sino ang makakakita nun, they will respond or engage to that. So, mas mataas daw ang engagement if it will be presented into a visual format. So, di ba, sa mga statistics pa lang na yan, we can already measure na talagang effective ang mga visual contents. Kaya, it is really a must na dapat in doing digital marketing, you need to really include visual contents in your content planning. Because nowadays, kung saan tumaas na ang appreciation natin pagdating sa mga visuals, words alone, plain text, articles, are no longer sufficient in order for you to keep your leads, in order for you to keep your prospects, and to keep your customers engaged. So, kulang na. Hindi na ganun ka-effective. Kaya, the solution to that problem is for you to do visual content marketing talaga. Okay? As part of your digital marketing campaign or digital marketing plan. Which is actually realistic naman, di ba? Magbigay naman ako ng isang senaryo pagdating sa tinatawag nating traditional media. So, for example, magbibigay ka ng flyers, no? So, for example, magbibigay ka ng flyers. Magdi-distribute ka ng mga flyers. If you are going to distribute brochures na medyo black and white pa yung format, or yung tinatawag nating naka-memograph, di ba? Pag nagbigay ka ng flyers, tapos medyo hanap pa dyan ka ng malabo pa talaga ang printing, baka pagbigay mo yan, pag-check niya, sa manikoy, hanap manikoy. Baka hindi ka nababasahin yon. So, there's a lesser chance that that person will respond to the format of your flyers. Kaya dapat, mag-invest tayo sa mga colored na brochures, colored na mga leaflets, para naman mag-engage talaga yung ating mga leads doon. Diba? And yes, medyo magastos yun. Pero, malaki naman ang naitutulong niya. Kasi that's part of your marketing. Di ba palagi kong nang nire-remind ang mga business owners na marketing is an expense that can actually give you profit. Marketing is an expense. Expenses yan siya, lalabas at lalabas ka talaga ng pera. Pero dahil sa nilabas mong pera, para sa marketing na yan, babalik yan in a form of a profit. Kikita ka naman ng pera. Kaya between a black and white brochure and a colored brochure, alin sa tingin ninyo ang mas magandang basahin? Alin sa dalawa ang mas magandang or mas makagather ng maraming engagements? Di ba yung colored na brochure? That's not only based on fact, but also based on our experience. To the point na minsan kapag colored yung binibigay na flyers, iipit mo pa yan sa notebook, di ba? For future reference. Pagdating sa digital media, ganun din naman. I will give another example. Ito, digital media naman ito. Like this one. Yan. Isa kasi sa tinatawag nating social media disciplines is yung tinatawag na social listening. Meron tayong tinatawag na social listening. Pag sinabi nating social listening,
It is when we gather, no? It is when we gather everything that is being said about your brand. Okay? Yan yung ibig sabihin ng visual content ng social listening. It is when you gather everything that is being said about your brand. Kaya nga, if you have happy and satisfied customers, you need to encourage them to leave a review in your Facebook page. Etong review section na to. Kung meron kayong happy and satisfied customers, you need to encourage them to leave a review. Because every time someone will leave a review in your Facebook page, tumataas ang tinatawag nating web credibility. Okay? Tumataas ang inyong online reputation. Siyempre, may nag-iiwan good ng mga positive na feedbacks. Pero hindi lang yun ang nako-contribute ng mga reviews. Alam nyo ba na ang bawat Facebook page, meron yan siyang tinatawag na score. So like for example, itong screenshot ko sa Facebook page ng KOM, meron nakalagay dito na score na 5.0. Yan yung tinatawag nating page score. Tumataas ang page score ninyo kapag may nag-iiwan ng mga reviews or may nag-iiwan ng recommendation sa inyong Facebook page. Okay? Kaya hindi lang para sa online reputation ang mga reviews, pati na rin sa inyong online presence. Kasi kapag ang Facebook page mataas ang score, mas in favor dyan ang algorithm. Di ba pati sa credit or utang, meron din tinatawag na credit score? Kung masyadong mababa ang credit score mo, mahihirapan kang mag-file ng loan. Diba? So parang ganyan din ang tawag natin sa Facebook, page score. At tumataas ang score kapag may nag-iiwan ng mga reviews. Now let's go back to the visual content marketing. Si Coti Bax, some of you might be familiar with Director Coti, kasi si Director Coti ang former provincial director ng TESDA Bukidnon. Kasi noong 2019, nagkaroon kasi ako ng 2 projects with TESDA Bukidnon. So nag-training kami. The first batch was held sa Malaybalay City, and the second batch, ang venue lang namin sa Cagayan de Oro. Kasi medyo mas malapit sa mga neighboring municipalities ng Bukidnon noon, particularly yung dito na side sa Baungon ba yan, no? Sa Baungon, sa Talakag, di ba, somewhere in Cagayan man yan dadaan, di ba? Parang mas accessible kumbaga. Kaya naisipan na ang venue sa Cagayan na lang. So may 2 batches ako, and because Director Coti is satisfied and happy with the training program that we provided, kaya nag-iwan siya ng review. Actually, pwede ko na sanang i-screenshot yan. Yung review na yan, pwede ko naman sanang i-screenshot yan, tapos i-post ko sa Facebook. Kasi di ba napag-usapan natin kaninang umaga, if you participated, may na-mention ako doon na isa sa mga pwedeng contents na ipopost natin for awareness is by sharing reviews, recommendations, testimonials, di ba? Kaya kung tutuusin, etong review or recommendation ni Director Coti, pwede ko naman sanang i-screenshot tapos i-post ko. Pero because there is what we call visual content marketing, mas maganda if I am going to convert this one into something like this. So, di ba, saan ngayon ang mas engaging sa mata ng mga internet users? The plain text na recommendation or the visual content na recommendation? So, di ba, mas maganda tignan itong nasa screen ninyo ngayon?
So from a plain text, I converted it into something like this. Kasi sabi natin kanina, words alone are no longer sufficient to keep our leads, our prospects, and customers engaged. Kaya kinonvert ko into something like this. Yan lang din naman yung sinabi niya dito. So from there, kinopy-paste ko lang. Pero di ba medyo boring, hindi interesting sa mata kung ganito yung format kung babasahin natin. Kaya ginawa ko siyang something like this. Tapos sabi pa niya dyan, for a trying hard to be techie millennial, the GVAT or the General Virtual Assistant Training is extremely helpful and informative course, especially in my quest to update my knowledge, upskill my competencies, and learn more of the vast opportunities of a virtual assistant. Kaya nga kahapon, when I shared about the top 3 trendy ideas online, shinare ko doon yung pagiging isang virtual professional. Kasi talagang napakaraming opportunities online. Piper was hands down the best instructor I ever worked with. Alam niyo, even up to now, talagang nakaka-proud when a director of TESDA mentioned that one sa kanyang recommendation. Kasi nga, di ba, TESDA is providing like skills training, di ba? Tapos sabihan ka pa talaga ng director ng the best instructor I've ever worked with. Kaya talagang palagi kong pini-feature ang recommendation ni Director Conti. Kasi talagang nakakataba din naman talaga ng puso. And because of that, we continue to implement our advocacy. Kaya sa mga gustong mag-training dyan with Knights of Online Marketers, I hope na you will also join our training programs in the future. O di ba naka-segue tuloy ako ng aming training. For this month, meron kaming training para sa vlogging. Kasi malay nyo, may balak pala kayong maging isang vlogger. So that will be this coming June 27. Meron din kaming training para sa digital marketing that you can also join this coming June 28, 29, at saka June 30. Okay? So meron lang dumaan na sasakyan. So I apologize if medyo nagkaroon ng ingay yung ating background. May dumaan kasi na malaking truck. Kasi sa unahan ng aming subdivision, nagko-construct pa nga sila ng mga additional houses. Okay? So from plain text to a visual content. Or kahit yung mga nagpa-private message, kasi di ba minsan, meron namang mga testimonial na pinapadala through chat. Kunyari, nagbebenta ka ng whitening soap, and then suddenly yung customer mo nag-PM sa'yo at sinabing, sis, napaka-effective talaga ng sabon na binibenta mo. Kasi 2 weeks pa lang nakita ko na kagad ang result. Minsan kasi private message, silang nagpapadala ng kanilang feedback. At ang ibang online sellers, gina-screenshot na nila para i-post. Well, okay lang namang mag-screenshot kayo, but take note of this. Bago ninyo i-post yung screenshot, make sure na meron kayong permission sa taong yun. Dapat meron kayong permission because that message was sent privately, kaya nga PM, private message. Huwag nyo lang basta-bastang i-screenshot tapos i-post. Ask first a permission. Kapag sinabi niyang, sure, pwede mong i-share, then that's the time na pwede mo na siyang i-post. Or, pwede mo namang i-screenshot yung kanyang testimonial, pero kailangan mong i-hide ang pangalan at saka yung profile picture. Kung sakaling pumayag siya na i-post mo yon, why not convert the conversation into a visual content din? Kasi mas powerful nga ang visual content marketing, di ba? So kagaya ito yung conversation namin ng isa sa mga estudyante ko dito sa Davao, no. Medyo maliit lang yung font, kaya
Baka hindi nyo masyadong mabasa, no? Pero nakalagay dito, batch 30 miss. So, meron siyang client. Si Canadian, last month ako nag-start. Ang task ko sa kanya, monitor ng Facebook pages, tapos create ng social media post sa IG using Canva. Actually, parang related rin sa ating discussion ngayon. So, yun ang trabaho niya. Binabayaran siya ng Canadian niya na client. Taga-monitor lang ng Facebook page. Tapos, mag-create ng mga contents, kumbaga content planning, para i-post sa IG. Tapos, sabi ko sa kanya, yung isa po, yung British niya naman daw na client, kay British Miss, bale mag-input ako ng mga data for his Amazon business. So, e-commerce, using Microsoft Excel. Different SKU ng mga products niya. Bale, product niya is baby products and car organizers. Sabi ko, wow, congratulations. Tapos sa baba, this one kay Canadian Miss. Tinanong ko kasi siya kung magkano ang rate niya. Wow, taas din ang rate, $5 per hour. So you see, pwedeng-pwede kayong maging isang virtual assistant. Kaya mag-training na kayo sa amin kung wala pa kayong competencies. Reply niya, oo miss, pero part-time lang siya. Pero okay na miss, kay at least makaband food ko sa baby boy na ako kasi meron siyang baby. So sabi ko, ma'am, pwede ko bang i-share itong success story niyo? Sabi niya, sure ma'am. Pero sabi ko, parang ang boring ata kung ganito yung i-share kong conversation. Kaya I converted it into a visual format, which is something like this. Tapos nakasummarize na. So yung conversation namin, sinamarize ko nung nasa right side ng inyong screen. Sabi niya, as in Miss Piper, grateful talaga ako. I have 2 clients na. Isang Canadian at isang British. Kaya pasalamat talaga ako sa inyo. 4 Canadian dollars per hour, tsaka $5 per hour. At least makabanding ko rin yung baby ko kasi nasa bahay lang ako. And then I sent that one to that person, kay Lori Lee. Sabi niya, wow, ang ganda naman ma'am. So may approval naman sa kanya. So that's why I shared it sa aming digital assets. Kasi yung mga success story, kagaya niyan, can also help us build our credibility. Di ba nakakatulong para tumaas yung aming reputation? So you see how powerful visual contents are? Kaya dapat talagang matutunan natin kung paano gumawa ng mga visual contents. Pero every time that you create your own graphics, every time na nagle-layout kayo ng mga images para gamitin ninyo sa inyong mga online stores, make sure na iwasan ninyo na ma-report kayo as plagiarism. Baka naman kasi yung mga images na sinisave ninyo, meron pala silang mga copyright. Baka yung mga images na sinisave ninyo at ginagamit ninyo, merong tinatawag na intellectual property. Kaya be careful in saving images online. Mag-ingat tayo ha, kasi nga baka magkaroon kayo ng report plagiarizing contents. Ano bang ibig sabihin kasi ng plagiarism? Para at least clear sa atin kung ano ang ibig sabihin ng plagiarism. Pag sinabing plagiarism, it is the act, so yung ginawa mo, of publishing duplicated contents. So it is an act of publishing duplicated. Pag sinabing duplicated, na-publish na dito, pinablish mo na naman ulit. Kaya ang tawag doon, duplicated contents. Without acknowledging the source. So meaning, if you are planning to publish or to share duplicated or contents na galing sa iba, if you are going to acknowledge the source, walang plagiarism doon. Okay? If you are going to acknowledge the source, walang plagiarism doon. Pero ang ginagawa kasi ng iba,
lalagyan lang nila ng tinatawag na CTTO. Ganun lang, di ba? If they are going to upload an image, tapos ang ilalagay lang nila CTTO, which stands for credits to the owner. Technically speaking, no? Technically speaking, kapag nag-share ka lang or nagsisave ka, tapos ina-upload mo ulit, tapos nilagay mo lang CTTO, technically, you are not giving credits at all. Kasi nung nilagay mo yung CTTO, credits to the owner, then who is the owner that you are giving credits? Diba? Yun yung point natin. Who is the owner that you are giving credits? Diba wala? Kaya parang useless lang din na naglagay ka ng CTTO. So, dapat may source talaga para walang plagiarism doon. Kasi, if you are going to publish duplicated contents, tapos hindi mo talaga i-acknowledge ang source, it's an act of plagiarism already. Do not just grab images anywhere in the internet and upload it in your Facebook. Kasi hindi pa natin alam yung tinatawag na copyright concern or intellectual property nun. So para maiwasan ang acts of plagiarism, especially kapag nagsisave kayo ng mga pictures, meron akong 3 ways para maiwasan etong plagiarism na to. Hindi kasi dapat tayo basta-basta lang mag-grab. Okay? Ang ginagawa kasi ng iba, basta punta lang ng Google, tapos mag-save ka agad ng picture. Let me share to you my other screen so that I can demonstrate it sa inyo. This one. Okay? So, kunyari, pupunta kayo ng google.com. Kasi yan yung common practice kasi natin. Kasi dyan tayo magsi-search. So, pagpunta mo ng google.com, halimbawa, meron kang business na spa. Meron kang spa, nag-massage kayo, tapos gusto mong gumawa ng Father's Day promo. So, syempre, maghahanap ka ng pwede mong gawing background image with the layout that you are going to create. Kaya ang ginawa mo, nag-search ka sa Google ng images using the keyword spa. So, pag-press mo ng enter, di ba ang ginagawa natin, next, pupunta tayo ng images, tapos bibigyan tayo ng images result, tapos bigla-bigla ka na lang dito magsisave. Kunyari, sabi mo, ay, gusto kong gamitin itong image na to. Sinave mo, tapos ginamit mo. Eh, hindi ka pa nga sure kung allowed ka ba talagang gamitin yan. Galing sa website ng traveloka.com. Hindi dapat ganyan ang pagsisave ng images online. Do not just grab images, and publish it to your online stores. Ganyan din naman sa YouTube. Hindi ka basta-basta pwedeng gumamit ng mga background music, lalong-lalo na kapag may copyright issue. Or else, hindi ka magkakaroon ng pera doon. Especially kapag meron siyang copyright concern nga. Do not just grab images online, Make sure na iwasan ninyong ma-report kayo of doing an act of plagiarism. Kaya I will give you 3 ways in order for you to prevent it. Saan ba pwedeng mag-grab ng mga images? Meron tayong tinatawag na photo licensing sites. Binibili kasi ang mga credits. Binibili kaya ang mga licenses ng mga pictures, lalong-lalo na yung mga big businesses talaga. Marami tayong websites kung saan pwedeng bumili ng mga images. Kasama na dito ang iStockPhoto.com, shutterstockphoto.com, at saka ang bigstockphoto.com. So, eto lang yung iilan sa mga websites where you can buy. Okay? Where you can buy what we call paid images. No? Yung bibilhin talaga natin. So, let's try to check sa iStockphoto.com.
paid. Pag sinabing paid, bibilin ha. So this is now the website of iStock Photo. Nakalagay dyan, find the perfect stock photos, vectors, and more. Kaya kung meron kayong passion in photography, mahilig kayong mag-take ng mga pictures, meron kayong DSLR or a device na pwede nyong gamitin to produce high definition na mga images. Actually, pwede kayong magbenta. You can sell your images tapos kikita ka lang ng royalty. So, syempre, may share si iStock tapos meron ka ding share. So, dito ka dapat magsi-search. Pero paid ito ha. Let's try to search again for spa. So, binigyan tayo ng mga results, no? Kaya hindi tayo basta-basta lang mag-grab sa mga websites. Kasi baka yung mga websites na yun, kagaya ni Traveloka, bumili pala sila tapos ikaw ginamit mo ng libre. So, let's try to check kung magkano itong picture na to. This one is for $12. So, you see? This picture, para mawala itong mga watermark, ang tawag dito watermark. So, syempre, nilagyan nila ng napakaraming logo para hindi mo talaga magamit. Pwede mo siyang gamitin kung gusto mo, pero may nakalagay na watermark. So, if you want to buy this and use this picture, you need to pay for $12 para mabibigyan ka ng credit. At isang beses na lang siyang pwedeng gamitin. Kasi yung mga images kasi meron siyang limit. Kunyari, 5 beses lang pwedeng ibenta. Para hindi naman pare-pareho halos lahat ng mga images na gagamitin ng mga graphic designers. So, may bayad. Pero at least ito, safe ka na walang plagiarism. Walang copyright issue. Kasi binili mo. Binigyan ka ng, kumbaga, ng karapatan na gamitin yon. Kasi meron kang credits na binili sa kanila. So again, para maiwasan natin ang tinatawag na plagiarism, isa sa mga paraan is for you to buy credits sa mga photo licensing sites and buy what we call paid images. Okay? iStock Photo, meron tayong Shutterstock at saka yung bigstockphoto.com. Okay, so meron namang dumaang track. So I apologize for that. Okay. The second, ma'am, wala kaming budget. Wala kaming $12 para sa picture na yon. So syempre, kung wala tayong budget, there is always a solution to that, no? So kung walang budget, pwede naman tayong pumunta sa tinatawag nating free image download. So kung merong paid images, meron din naman tayong free image download. So ang tawag natin dyan, yung Creative Commons license. Yan yung tawag natin. Creative Commons license. So it's a free image download. Wala namang bayad. Pero minsan, pwede kang mag-donate kasi baka naman nagustuhan mo yung picture na yon, tapos napakinabangan mo naman ng maayos, so pwede ka man mag-donate. Any amount will do. Ang mga example ng mga Creative Commons license na sites, Pixabay, so yan yung mga common. Meron tayong pexels.com, meron tayong unsplash.com, pxhere.com, meron din tayong public domain pictures.net, libreshot.com. So yan yung mga websites naman kung saan kayo pwedeng mag-grab ng mga pictures for free or walang bayad. So let's try one of the websites listed there. Yung pixabay.com. Okay? So, Pixabay again is what we call a Creative Commons license na website. So, this is now the site of Pixabay. Stunning free images and royalty-free stock photos. So, let's try to search for the keyword spa. Tapos, bibigyan tayo ng results, no? So, kunyari, gusto natin gamitin ito.
walang lalaki, no? Kasi nga Father's Day. So, kunyari, ito yung i-grab natin, this picture. Nakalagay dito sa gilid of free download. Free for commercial use. No attribution required. So, hindi na kailangan i-acknowledge ang source. It's free download. Pero every time that you are going to click the free download, there's a button minsan na mag-appear for you to donate. So, kung wala kayong budget for paid images, so dito na lang kayo sa mga free image download nga, kagaya ni Pixabay. And the third one is meron naman tayong tinatawag na Google usage rights. Meaning to say, pwede pa rin tayong mag-search ng mga images sa Google mismo. But make sure that you are going to filter the images in Google search results by your right to use it. Meron tayong tinatawag na Google Advanced Image Search. Pero merong shortcut yung Google Image Search. And that is again by filtering what we call the usage rights. Kung gusto talaga ninyo sa google.com lang mag-search, pwedeng-pwede. So let me show to you an example ha. Paano ba natin ma-filter sa Google ng maayos ang mga images na pwede natin gamitin? So let me show to you an example. So this is now google.com. So let's try to search again for the keywords pa. Tapos punta tayo ng images result. Huwag ka munang mag-save ng mga images dyan. Diba yun yung sabi ko kanina? Kasi hindi pa natin alam kung saan dyan ang pwede natin gamitin for free. Pero pwede natin i-filter. Saan makikita ang filter? So bago mag-save ng picture, punta muna kayo ng tools. Okay? Punta kayo ng tools dito sa taas at makikita nyo kaagad ang usage rights. Tools, tapos usage rights. From the word itself, usage rights. Kumbaga, yung karapatan mong gamitin siya. Parang ganyan. Usage rights. So, just click this, tapos merong drop down, tapos piliin nyo kaagad yung Creative Commons license. Yung isa kasi commercial, ibig sabihin yung mga kailangan yung bilhin. So, may nakalagay naman dito Creative Commons license. So, just select this one para ma-filter ng maayos. Tapos, yung mga nag-appear na dito, eto na yung allowed kang gamitin siya for free. Na-filter naman natin ng maayos. So, saka ka na magsisave. At least, mas secured ka. Mas safe. As compared sa hindi natin i-filter based on its usage rights. Okay? And again, that's the third step that I can actually recommend to you para maiwasan natin ang plagiarism every time that you are doing what we call visual content marketing. Okay? And of course, eto, additional tip ko na lang ito sa inyo. The right way of saving an image, dapat every time that you save a picture, tama ang file name. The file name of all images to be uploaded in the internet must have your brand. So para mas madali kayong ma-detect ng algorithm, kailangan ang file name ng picture, andoon yung business name ninyo. So, kunyari, magsisave ka ng isang picture, dapat you need to put your business name there. Para, if someone will search something like related to your products, there's a possibility that your products will appear also on the result. Mamaya, magpapakita ako ng example. So, the file name of all images to be uploaded in the internet must have your brand. Ayaw na og pinataka na lang og save sa inyong mga computers kay minsan tamad man tayo mag-isip ng file name. So
So kapag nag-save tayo, ang file name natin kay final na ito. Ganyan usually. Ha, ha, ha. Kaya pag naghahanap ka ng file sa computer mo, unsa ganitong file name nag-save na ko man? Di ba? Something like that, nahihirapan kang i-search. So how much more yung internet algorithm? Kung hindi proper ang file name, sayang naman ang possibility na mag-appear ang image na ginawa mo sa result. Diba? Kaya napaka-importante yan. So, ito yung ginagamit natin in creating what we call images. No? Kasi nga, sabi natin, kung hindi ka ganun kagaling or ka-expert in terms of using Adobe Photoshop, so why not make use of, tawag dyan, why not make use of web-based graphic designing tool like Canva at saka yung Poster My Wall. Ako nga ulit, aminado ako na hindi ako marunong gumamit ng Adobe Photoshop. But it doesn't mean na I am not creative. Diba? Hindi ako marunong mag-Photoshop. Pero, it doesn't mean na hindi ako creative because I can still create layouts using other platforms, particularly kagaya ng Poster My Wall at saka ng Canva. Okay? So, yan yung actually ang gagamitin ko later as I demonstrate visual content marketing is Canva talaga. Tapos mamaya, ipapakita ko na lang din sa inyo si Poster My Wall. Okay? So that's the first half of our learning session this afternoon. So nagbigay muna ako sa inyo ng mga inputs, mga facts, na kailangan ninyong malaman so that you can really appreciate visual content marketing as part of your strategies para i-build ang inyong business online. So the second half of our learning session is for me to demonstrate to you kung paano naman mag-layout. So, ibig sabihin, magla-live demonstration ako sa inyo ngayon. I am going to demonstrate live how to create graphics, no? Using Canva. Pero bago tayo mag-proceed with the second half of our learning session, siguro mag-short break lang muna tayo, no? Because I also need to drink water. Mag-short break lang muna tayo, standby lang muna kayo dyan. And then while waiting, I am just going to play some videos here while waiting for the second half ng ating discussion ngayong hapon na to. Okay? So let me play videos here, and then pagbalik natin, I am going to share to you and demonstrate to you kung paano mag-layout. Okay, so let me share to you my screen and share to you a video talking about kung para sa lahat ba yung online job. So let me share my screen. Tapos mag-break muna tayo ng kadali ha. Tapos hintayin nyo lang yung pagbabalik ko. Siguro mga nasa 5 minutes to 10 minutes lang naman yung ating break. Okay? So while waiting, you can actually watch this video. Oh, walang audio. Okay, so let me share again my screen. Hindi ko siya nalagyan ng audio. Okay? So, short break lang naman tayo, guys. No? Kasi parang kumakati yung lalamunan ko eh. And I need to drink some water. Don't forget to subscribe to our channel, ha? Bantay lang kayo.
Ay, hindi. Nakamute pala itong, ano. So, it's now good. As an advocate of bringing digital opportunities closer to as many Filipinos as possible, palagi talagang tinatanong sa atin ng mga individuals ang tanong na to. Miss Piper, yung home-based online job ba is para sa amin lahat? Is online freelancing for everyone? Yan ang palagi tinatanong sa akin every time that I am conducting a webinar or a seminar or a training session talking about digital entrepreneurship. Kaya, naisipan kong sagutin ang tanong na yan through this video. Hi guys! It's me again, Piper, ang nag-iisang Queen of the Night, and welcome to our episode number 9! Episode number 9 na po tayo. And for today's content, I am going to produce another educational content para sa mga individuals who are planning to start building their digital career and start working as a virtual professional. So let's go back to the question. Is online freelancing for everyone? Sa 10 years of being in this kind of industry, sasagutin ko ang tanong na to with a yes. Yes, tama. We have very exciting news. Top trader Giant 1pm is going to be running a brand new webinar entitled Ultimate Forex. Tama po kayo. Online freelancing or the opportunities of being a virtual assistant in the digital arena is actually an opportunity for everyone. Lahat tayo ngayon binigyan ng equal opportunity to work, whoever, kung sino ka man, wherever, kahit saan ka pa man dito sa Pilipinas. But of course, I am not just going to answer the question with a yes. I am also going to prove to you by giving 4 reasons why home-based online opportunity is becoming a viable option sa napakaraming mga Filipinos. But of course, before I am going to enumerate the 4 reasons, disclaimer lang po muna tayo. That the views and opinions na nag-iisang Knights of Online that the views and opinions na nag-iisang Queen of the Knights will not affect the views and opinions of other virtual professionals out there. I am just giving my independent insights and personal experiences in regards to this question being asked to me most of the time. So are you ready to know kung ano ba yung 4 na reasons kung bakit ang online job is para sa ating lahat? First reason, age. Age in the online outsourcing industry is not